Hello mga kakusina! Welcome back to my channel. My name is Pia Besmonte at ito ang kusina ni Nenoy. Excited po ako for today's video kasi po tayo po ay mag-a-unpack, mag-cooking demo at the same time, i-review natin ang products from, thank you Teray, Polar Bear PH. So, ako po ay nakatanggap ng DM from Polar Bear PH and they want me to try their DIY Kakanin Kit. So, let's see what's inside and then ang gagawin ko lang po ay susundin ko kung ano man yung instruction na nakalagay sa kanilang kakanin kit. And then, later on, iti-taste test din natin or i-review din natin kung ano man yung resulta ng produkto na pinadala nila. So, eto, let's start unpacking their kakanin kit. Okay, so, ito kadarating lang and kita nyo naman, ang ganda ng packaging niya. Ayun. A-box pa siya. Kakanin Made Easy. Ito ang kanilang mga products. Meron silang tapioca starch, glutinous rice flour, at coconut milk. So, ito yung mga gusto nilang ipa-try sa atin. And let's see what's inside. Tayo na. Oops. Okay. So, inside the box ay meron sa pang sticker. Ayun. Hi, Miss Pia. Make your stay at home and merienda time more worthwhile with Polar Bear DIY Kakanin Kits. Bond with the family members while making and enjoying palitaw with our super easy recipe using Polar Bear glutinous rice flour. Hope you can share your DIY Kakanin Kit and Kakanin Made Easy experience with your friends and followers. Ayan. So, thank you, Polar Bear. At meron pa silang note. Okay. So, I believe ang gagawin natin ngayon ay palitaw. Okay. So, what's inside? 500 grams or half kilogram ng glutinous rice flour. Meron ding sugar. They also have desiccated coconut at sesame seed. Okay, so kumpletong-kumpleto sa paggawa ng palitaw. Ang gagawin ko lang ay ipa-follow ko itong instruction na nandito sa kanilang DIY palitaw. Okay, so i-prepare ko lang yung mga gamit and then I will let you see kung paano lutuin ang palitaw and then later we will have a taste test. Prepared na natin ang ating mga ingredients at ang ating mga gagamiting kasangkapan. Ang sabi dito sa instruction, unahin muna ay yung desiccated coconut. Hahaluan lang ito ng 3/4 cup of water, mix and then set aside. So yun muna ang ipapakita kong gawin sa inyo. And then mamaya yung pagto-toast ng sesame seed and then yung paggawa na mismo ng palitaw mix.
kakusina, tapos na nga nating lutuin ang ating DIY palitaw. At now, it's time for us to taste test or to do a review using Polar Bear glutinous rice flour and yung mga pinadala nila kasama ng kit ng palitaw. So, ito yung ating finished product. Ayan. Meron pang hindi pa nagagawa. And ito lang muna yung trinay natin. Meron pang niluluto doon. At meron pa rin mga pwede pang gawin later on. And then ito, yung sesame seed nila, marami rin yung laman ng pack and yung sugar. So, I'm sure magagamit pa yon sa iba pang mga recipe. Or if pwede pa kayong umorder ng kanilang glutinous rice flour para gumawa nito. Okay? So, taste test ko muna. Ayan. Okay. Gutom na rin ang aking baby. By the way, mga kakusina, I'm already 8 months pregnant. So, isang buwan na lang at tayo ay manganganak na. Okay? For our 4th baby boy. First of all, yung kanyang glutinous rice flour, tested ko na ito sa paggawa ng butchi. If you can remember, gumawa ako ng butchi, glutinous rice flour ng Polar Bear ang ginamit ko. Kasi, ito yung hindi nagsasag. So, pagdating naman sa palitaw, yung recipe niya na 500 grams, tapos 2 cups of water, tamang-tama lang yung chewiness niya. And then, yung desiccated coconut, normally kasi kapag sa palitaw, nasanay tayo na yung coconut meat niya, yung nyog na nabibili sa palengke. Okay? So, ngayon pa lang ako nakatikim ng palitaw ng gamit ay desiccated coconut, which wala rin halos pinagkaiba sa yung natural na coconut meat or yung nyog mismo. And, well, yung pagtitimpla ng sugar and ng sesame seed, it will depend on you. Okay? Second, advantage Polar Bear ay marami silang mga products na pwede nyong gamitin sa iba't ibang klase ng kakanin. Like, etong glutinous rice flour nila, perfect to sa butchi, sa bilo-bilo, at dito nga sa ginawa nating palitaw. Pero meron din silang kagaya nung rice flour lang, pwede rin naman yun sa iba't ibang klase ng kakanin. Plus, meron din silang tapioca starch. Okay? At ito nga yung rice flour na sinasabi ko. And yung coconut milk, if you want to create like yung mahablang ka, na hindi nyo na kailangan magpiga-piga ng nyog, available naman tong product na to. So, third is yung quality ng product. I can assure you na sa lasa pa lang at sa pagkain pa lang, sa pagkagat pa lang ng palitaw, makikita mo na yung difference compared do sa ibang mga regular na glutinous rice flour na ginagamit. So, thank you so much Polar Bear for sending me your palitaw DIY Kakanin Kit. And oo nga pala, since nga yung laman ng product ay 500 grams of glutinous rice flour, ang dami niyang nagawa. And sa sobrang dami nito, pwede kami makapag-share sa aming mga friends or kamag-anak around the neighborhood. So, mamibigay na lang kami nito para ma-share sa kanila ang masarap na palitaw na gawa ng Polar Bear. So, PolarBearPH, thank you so much. You may, I will include the link sa description box para sa kanilang Instagram, Facebook, at YouTube channel. Alam ko meron dito YouTube channel. Yes, meron. So, include ko yan sa description box. So, let me know your thoughts about this product, about this dish, by putting your comments below. If you have any tips, suggestion, feedback, or any request, mag-comment lang po kayo and
I will be happy to see them all and pagbigyan ng mga inyong request. So, thank you so much once again and see you soon. Bye!